boss, ikakabit natin dito sa adventure dahil yung kanya ano sa langis ay laging lumalabas daw, nagbi-blink, lumalabas-labas. Ngayon papalitan natin ang oil indicator. Ito ay original mga boss, original to. Tignan natin mga boss kung bakit natin siya ibababa. Hali kayo, samahan niyo ako. Ayan mga boss, i-heater muna natin bago natin i-start. Ayan mga boss, subukan natin pandarin. Ayan mga boss, di ba di umaandar na tong adventure. Ang dashboard na hindi nawawala yung sign sa langis. Ayan, tatanggalin natin yan. Ayan yung tatanggalin natin, bakit di nawawala. Kahit mainit na mga boss, hindi pa rin nawawala yung ano no, dapat no, pag akyat ng langis, mawawala na siya. Pagka na-sense na siya ng oil indicator, dapat naka-ano na yun, nawala na yun, hindi nawawala. Kaya subukan muna natin palitan ng sensor, mga boss. Ito mga boss, andito naman yung mayari, yung propa natin, mayari. Si Paring Jess, siya naman yung mayari ng adventure. Maganda pa yung makina niya mga boss, wala pang tumatagas dito. Ibabaw, dito pa na ano sa ilalim. Pero sa ibabaw, wala pa. Wala siyang katagas-tagas. Ibali si Boy Ilalim na lang pinabaklas natin doon para siya magkalas ng sensor. Okay. Habang pinabaklas naman ni Boy Ilalim yung sensor, yung oil indicator, gagawin natin, mag-check naman tayo habang wala tayong ginagawa. Mag-check tayo dito sa mga fuse. Kung ano din si-check natin para sigurado baka mamaya may ibang trouble, at least madali na rin natin, may sabay na. Ayan mga boss, i-check ko mga ground, battery, medyo malinis naman siya. Maganda yung busina niya. Check na rin natin yung mga fluid para alam natin kung may kulang. Ayan, check natin yung mga fluid niya. Ayan, medyo ano na itong fluid. Nang maitim-maitim na. Maitim na yung fluid. Fluid ng ano to, ng clutch master. Ayan yung fluid ng clutch master niya. Tanggalin mo muna yung wire doon, kailan? Check na rin tayo ng mga belt. Di ba alin mga boss, nakikita nyo naman yung makina, mamaya makikita nyo kung paano. Lilinisan natin din to para maganda yung performance niyan. Ayan mga boss, pinapabaklas ko na kay Boy Ilalim. Mag-check tayo ng ano, kasi may tumatagas daw dito. Nakita ko mga boss, angat yung crankcase. Angat. Ayan boss, di ba li, angat yung crankcase. Ayan, angat yung crankcase niya, kaya ayan yung pupukpukin natin yan. Paano? Ayan dito ay. Pataas. Oh, mag-check pa tayo dito mga boss. Dito nung ayan, alternator yan. Okay, itong sa hose, madali lang to, ano lang to. O-ring. Ayan, ayan, may o-ring yan, may o-ring na tansu yan. Yung pinakang washer niya. Yung pinakang washer niyang problema niyan, madali lang yan, medyo minor lang. Ayan mga boss, di ba ito? Medyo may tagas to. Ang gagawin natin dito mga boss, para maano natin, subukan na muna natin na ano, pukpukin na lang kasi angat to. Oh. Angat siya mga boss, tapos plagyan natin silicone, pukpukin na lang natin. Kasi bagong kabit lang din to mga boss. Oh, ayan, oh, kita naman oh. Diyan to nang gagaling, ngayon angat to. Tumatapon yung langis. Lumulusot pa rin. Oh, ayan mga boss, di bali yun lang sa langis niya. Pero ang papalitan natin pala mga boss, ito sensor. Para makita nyo, ayan yung sensor. Oh, ayan, ayan mga boss. Ayan, ayan yung papalitan natin. Ayan yung oil indicator niya, mga boss. Papalitan natin yan. Yan muna, subukan natin. Papalagyan muna natin ng silicone kay Boy Ilalim. Yung tumatagas. Tapos pupunasan natin siya, saka natin obserbahan kung kailangan ulit natin siya baklasin. Kasi malaking trabaho eh. Kaya kailangan punasan muna natin. Gawa muna natin ang paraan, punasan, tapos after ma-road test, saka natin siya babalikan ulit para i-check kung tumatagas pa rin. Pag tumatagas pa rin, kailangan natin siya ibaba. Ayan mga boss, di ba ni i-check ko na rin muna to. Yung pinakang intake niya, saka mamaya marumi na rin yung intake. Medyo parang sisilipin ko rito. Kaya medyo marumi na, baklasin na rin natin. Okay. Babaklas na natin kay Boy Sandata yan.
Ayan mga boss, di ba ali nakalas na itong ano? Intake manifold. Ayan mga boss, papalinisan natin itong intake manifold. Pagbuhusan natin ng kerosene. Sobra, tatagas din sa kabila. Okay. Linisin natin yan. Marumi din to, lilinisin din natin to. Ito na ang pinagtalagyan niya. Ayan, lilinisin natin yan. Mga boss, puro dosi lang siya. Kaya medyo madali nyo lang din magagawa to. Kasi wala naman siya iba garantor ninyo, puro dosi. Magkaroon man siya, jeez. Sa ibabaw lang, iilan. Karamihan, dosi. Dosing bolt. Bale yan mga boss, pinalinisan natin. Ito mga boss, hangin lang dito, hangin lang, vacuum to. Pag marumi to mga boss, eh na yung magkakaroon ng mausok, walang hatak. Ayan o, bubukas yan o. Palinisan natin to mga boss. Iyan na natin, tugasan natin. Ang dami o, kapal o. O, kaya mga boss, kailangan natin linisin yan dahil nagkukus din ang usok kasi yan eh. Yung iba, ang gagawin natin, mausok yung sasakyan, pupunteryahin kagad natin, injection pump. Ayan mga boss, kailangan din linisin natin, nagdadagdag din sa ano ng usok yan. Daming carbon na yan. Nalinis to mga boss, sabi niya ng may-ari, ni tropa rin naman, sabi, 5 taon na. Buhat nung malinis. Ito naman hindi naman ganun karumihan, hindi kagaya sa may turbo, mas mabilis siyang magkaroon ng dumi. Sa may turbo mga boss, siguro mga 2 taon, 1 taon, yan, sure bull yun, marumi na yun. Hindi mo na kailangan paabuti ng 5 taon. Pag may mga turbo, mas mabilis dumumoy. Ayan mga boss, kakabit na lang to pagka malinis na. Saka natin i-start, di bali ang ginawa rito, nilinis natin yung intake, manifold. Tapos ang pinakang concern na may-ari, yung sa dashboard niya, hindi nawawala yung salangis. Lagi nakalagay yung ilaw niya sa langis. Kaya ang ginawa natin mga boss, binalitan natin siya ng oil indicator. Sinubukan muna natin doon. Baka madala sa oil indicator dahil marumi na yung loob ng sensor, hindi na siya ma-sense. Kaya lumalabas doon ngayon sa dashboard. Ngayon, pag hindi natin madali doon, ang gagawin natin mga boss ay mag-check tayo ng oil pump. Isa rin kasi ang oil pump, kaya lumalabas din yun. Isa rin yun dahil sa bomba ng langis yun. Ibig sabihin, nagwa-warning yun, may inaano sila sa langis. Pwede siya marumi, pwedeng hindi bumubomba yung oil pump natin. Ayan mga boss, di bali yung intake manifold ay sinabay na lang natin para malinis na rin dahil 5 taon na daw na hindi nalinis. Ang ginawa ko ngayon, ibinaba ko na yung intake manifold para isabay ng linisin. Para wala nang pabalik-balik mga boss, isa ang gawa na lang. Ganun ang ginawa na lang natin. Ayan mga boss, maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Master Kalikot. Ayan, ako po'y naglubos na nagpapasalamat sa inyo. At sana po, share po natin at lalo po nating suportahan ang Master Kalikot. Ayan po, maraming salamat. Ayan mga boss, bali okay na. Kakabit na natin to, malinis na. Okay mga boss, susubukan natin ngayong panda rin to kung may ilaw pa rin yung sa langis niya. Nakabit na rin mga boss lahat. Okay mga boss, start natin. Ayan mga boss, nawala na yung ano, yung sa ilaw niya. Di bali yan mga boss, handbrake na lang yan. Kahit sa inyo. Okay, handbrake lang yan. Handbrake na lang natin. Ayan mga boss, handbrake na lang yung nasa dashboard niya. Di bali yan, pinalitan lang natin sa kanya yung oil indicator, yung sensor niya. Yun lang pinalitan natin. Tapos ang intake naman niya, nilinis natin. Chinik din natin yung timing belt. Okay na. Medyo pwede na to mga boss. Di bali, tignan nyo to mga boss. Ayan mga boss, under na mga boss, ayan. Okay na yung under niya. Okay mga boss, kita-kits tayo sa susunod na vlog.